Magluluto tayo ngayon na Maja Blanca. The ingredients are, ito mix of coconut water tsaka water, evaporated milk, coconut milk. Next, natin siyang kasi namao yung coconut milk. 1 cup powdered milk, half cup of sugar, then 1 cup of cornstarch. Meron ako dito cream style sweet corn, tsaka yung purple na milk, konti ng pangkulay, tsaka dairy cream. Para maging Maja Blanca na ube flavor. Ube flavor tong purple milk ko. Mix lang natin yung mixture hanggang lump yung milk, tsaka yung cornstarch. Yung coconut milk, okay lang na may lump na ganyan. Matutunaw mamaya pag painit na natin siya. Purple milk, ube flavor. Ayan. Hindi siya yung purple na purple, light lang. Yan, wala nang lump. Walang lump yung powder milk, tsaka yung cornstarch. Yung mga nakikita niyong puti, yan na yung coconut milk na buo. Which is, matutunaw yan pag nahit na siya. Nalagyan na siya sa apoy pag kuminit na yung mixture. So, pwede na natin siya ilagay sa medium fire. And then, patuloy lang yung pag-mix. Mix natin siya. Yung pag-mix, huwag masyadong daliin. Yung pa-konti-konti lang. Ayan, tunaw na ang coconut milk. Tuloy lang yung paghalo. Medyo i-lessen na natin siya para yung init pantay. May lump na siya, nabubuo na siya ng konti. Ayan, meron na siya. Baba. Kaya keep mixing it. Hinaan natin ng konti. We need to lower down the fire. Yung heat niya, lower down. Para hindi masyadong mabilis na lumapot. Oh. Ayan. Then we need to put corn. Corn natin. Lower down. Corn. Tsaka yung butter. Nalagyan ko siya ng dairy cream. Half lang muna. Mix. Mix lang ng mix. Kailangan natin siyang pakuluin ng konti, yung parang may bubbles, para yung maluto ng gusto yung mixture, tapos parang yung gluten niya mas lumabas. Hayaan lang natin na naggaganyan para siguradong luto siya at yung lasa ng cornstarch ay matanggal dahil na yung gluten naluluto siya ng gusto. That means yung init niya sa loob is pantay. Pantay ang pagkakaluto ng mixture. Pwede na natin siyang ilagay sa lalagyan. Tapos na. Yan. Yan, yung consistency niya. Ayos na. Oh, hindi na siya yung tuloy-tuloy. So, okay na. Pag ganun na yung consistency niya, yan. That means ready na siya. Mabilis ang lagay sa lagayan bago siya talagang mamuo. Mabilis na. Maja Blanca.